Oh, depensa kayo! Nice! Nice, the ball! So what's up mga kawaran, for today's video, may aking taas service player natin, injury. Ano ka ngayon? Iyak ka ngayon. So punta kami ng ano, syempre, ano pa ba gagawin natin? Bonus life tayo ngayon. May laro kami. Nga lang kulang kami ng player at injury yung best player namin. Sobrahan kasi. Yun, malakas yung kalaban namin yan. Sama niyo, vlog! Basta waray, mga listo. Punta na kami ng court at next na kami. So yo, what's up mga waray? Brr, brr. Ready, aim! Takot! Kanan! Takbo! Pabul pa di! Carino, pasa de Colombia, Pelado, fútbol para el Pelado. Boleh, pasa de Oh, depensa kayo! Oh, tasa! Gitna! Sarado kayo sa taas.
Oh, traveling. Box. Twenty. Kila! Walang play ang puta. Guys, ganyan lang oh. Oh, jump! Angat! Nako. Dalawa. Antay! Nice! Nice one! Harap na, harap! Traveling! Kanina pa yun eh. Nice! Sa ball. Retas kami lang. Nice! Bigyan na! Yes! Lamang na. Kanina ka tayo scratch ko. Nakakapapatay. Speed! Nice! Ay, ipit ka agad. Hindi na kayo maglaro, kayo na lang. Uli!
Agis! Number 6. Oy, atin. Wala kang... Seconds. Balik! Ano pala Paul mo? Wala, ako yung binabangga eh. Layo. Lamang ba ba? Lawang tayo ata. Apat. Jump. Ganun lang oh. Uy! Sinuna pa rin Paul mo. Harangan mo na, huwag mo nang pakuhain. Harangan mo. Sarapan. Sarapan ka, balot. Sarapan ka, balot. Kukuha. Yan, nasarapan ka niya. Dala. Dulo. Angat! Nice! Bakit? Hoy! Tirat! Ba't nang papalit ka? Jake, sigurado! Take time! Nice one! Jay, kaya Jay! Nice Jay! Kaya mo na. Isa gitna! Relax din! Pusto! Huwag ka baba! Dito ka banda.
Sige, sige, bigyan mo dun. Oh! Look, look, look! Running in 45 seconds. Ano malis, G? Running in 10 seconds. Oh, pusto na, pusto! Jay, palit kayo. Baba na, Jay, baba na. Antay, antay, antay. Ha! Nice hit. Good! Pinase! Box, box. Ligod, ligod, ligod. Lot! Hindi ba pumasok? Yo, what's up mga kawarayan, no? So yun, another panalo na naman mga kawaray. Sure win daw, sure win. Ano yung score? Tambak. So yun, panalo na naman tayo. Siyempre naman, kuhang-kuha lahat yun. So yun,
Todo sa mga tropa natin. Nag-vlog ka. Langgam. Pakita mo. Yung langgam mo. Sino ba yan? Nagkakagat ako. Wala pang Saan, panalo na naman. Wala pang igboy yun. Kala ko babaldog ako sa pader eh. Buti natukod ko to. Ako na, pambili soft drinks. Ayan na. Kaya mo na. 25 na ako. 5 na nga ako dyan. Paano pa 25 pa dyan? Ano naman? Ano ba naman itong mga Ayan o. Artista o. mga teammate ko? Boom! Yung soft drinks na lang, wala pa. Ako na. Yung cameraman nga natin, di pa natin nabigyan ng ano eh. Puta, binigyan na yung kahapon eh. May one take one yun. Magkano? Ano, Magkano tip? ano yan eh? Ang cameraman mo. Estapa niya pa. Sa ngayon, stapa pa eh. Estapa niya pa. Ah, pabiligyan mo kapon. Gapon, binigyan ko yun. Sino nagbigay? 20. 20 ko. Yes, magkano yung ako?